Always to give his talk. Mr. President, Senator Bongo, Executive Secretary Dildea, and fellow cabinet members, mga kababayan, magandang gabi po at we will give you a significant updates on the national vaccination program. Next slide, please. The Philippines is nearing to breach 70 million doses and expected to receive 5 to 7 million doses this week. Another good news is we already breached 20 million fully vaccinated Filipinos with 20,307,122 Filipinos are now fully vaccinated. 23.6 million or almost 44 million doses, and we are hoping that we can reach 45 million before the end of the month. For the month of September, our throughput was reduced to 10 million due to vaccine challenges. Delivery started during the middle of the month, and the surge of cases diverted the attention of the LGUs. Next slide, please. Shown is the summary of our vaccine delivery and administration. We have an astounding inventory of 25,765,454. Ito po, Mr. President, we have a total of inventory of 25,775,454. And to date, we are now 26%. We have already inoculated 23.33% of the total adult population and 18.43% for the total population. Next slide, please. Shown are the statistics data of the monthly vaccine administration and vaccine delivery, which we can say that the vaccination increases once we increase the delivery. So kung makikita po natin na mababa po yung ating deliveries ng March at saka po ng February, ito po, mababa rin po yung ano po natin. And then nakita natin po na tumaas na po tayo ng more or less 16 million, tumaas na rin po ang ating administration. In here, baka po ito tataas po itong ating administration this coming October, considering that we'll still have more or less 7 million to be added to the month of September and first week of October. At ano po namin is darating po yung ating mga vaccine sa ating national government procurement, and also we are expecting a huge volume from the COVAX. Next slide, please. So ito naman po yung ating update sa administration by regions as of 26 September 2021. Wherein in NCR, we achieved yung almost 86%. Ito po, mataas na po tayo ng first dose, and then yung percentage ng fully vaccinated is 71.86 na po. At nakikita po natin ng Region 11, Region 4A, Region 3, Region 7 ay humahabol na po. Dati po ito, mga 20% pa lang po ito. Ngayon po 31%, and then also tumataas na rin po yung percentage ng fully vaccinated. Humahabol na rin po ang Region 6 at saka yung Region 10. Then i-discuss ko po mamaya po, Mr. President, yung mga different major cities kung ilan na po ang kanilang percentages. Next slide, please. Sir, kung makita po natin, ito po ang Manila, 89% po yung covered at least individual first dose. So 89.96%. Ito pong Iloilo City, sir, mahabol po ito. Nung nagkaroon po ng surges, ay binigyan po natin ng maraming volume. Ito po ngayon po ay 87.06%. So lagi po natin kausap si Mayor Freñas at ang kanyang fully vaccinated ay mahabol na rin po na 62.05. Ganon din po yung area na po ng Metro Cebu, mataas po ang kanilang vaccination rate, considering also na napakataas ng kanilang cases. Nagkaroon po tayo ng policy ng focus and expand. Kasama po ang NCR plus 6 at saka NCR plus 8. Kasama po sila sa ating priority. At nakita po natin na ang Mandawi City, 65.89%. Yung Lapu-Lapu, 55%, at saka po yung Cebu, 50%. So nakita po natin na mataas na po, humahabol na po tayo sa NCR. At nakita rin po pati yung Davao City na binigyan po natin din ng mga priority ng mga volumes. Ito na po, at meron na po siyang 54%. At meron po siyang 35% na fully vaccinated na po. Ganon din po ang Cagayan de Oro at ganon din po ang Zambales. So ang Cagayan de Oro po ay 48% na po ang first dose, and then 34% ang second dose. Next slide, please.
tingnan po natin yung area ng Region 4A at saka Region 3. Nakita po natin yung Bataan, tumaas na rin po ng 49.23% ang kanilang first dose at 28% sa kanilang second dose. Cavite, tumataas na rin po, almost 40%. And then ito pong Batangas, 33%. And then itong Pampanga, 33%. And then Laguna, Bulacan, 33%. And then Rizal, 33%. Mostly, karamihan po sa kanila ay nasa taas po ng 23% ang kanilang mga percentages. Next slide, please. So ano po ang gagawin po natin sa target natin this coming October 2021? Ito po ang pinaka-target po natin. Now, we will ramp up our deliveries na at least maka-reach po tayo ng 100 million by the end of the month so that we can open up more vaccination for other sectors like the children and the adolescents. And ito po ang ating target na we will administer at least 55 million plus doses. So, pwede pa po ito umakyat pagka nagkaroon po tayo ng mataas na capacity sa ating mga LGUs at ating mga PCTs. Ang ating din po target is by the end of the month, mag-80% na po na fully vaccinated ang NCR kasi nagsa-second dosing na po sila. Kaya po nila po yon. And other key cities to raise the vaccination to 50 fully vaccinated by the end of yung mga major cities natin na NCR plus 8, NCR plus 6. And then we would like to increase our daily jobs to 500,000 to 800,000 doses. And we would like to thank Sec Vince kasi po siya po ang talagang nagkakaroon ng siya po ang bastonero natin saka si Yusik Mirna in order to increase this 500 to 800 doses. Kasi araw-araw po tuwing 9 o'clock ay si Sec Vince po ang nagbabastonero po sa ating mga different regions. Ilan po, Mr. President, ang aking ulat po ngayong gabi sa inyong mahal na Presidente. Thank you, Secretary Galvez. Secretary Dizon, you have something to say? Thank you very much, Mr. President. Thank you very much, Secretary Galvez. I would just quickly want to add to Secretary Galvez's report. Mr. President, I think ang critical po sa atin ngayon for the month of October and moving into the last 3 months of the fourth quarter of 2021 is yung pag-open up po natin, kagaya ng sinabi nyo nung nakaraang linggo, na we will already seriously look at opening up to the general population, especially in the major areas all over the country. And also, equally important, is the opening up to the vaccination of our children. I think that is very critical, Mr. President, and with the report of Secretary Galvez tonight, that we will be hitting 100 million doses by the end of November. I think your wishes, Mr. President, to open up to the general population and also to open up to our children, the vaccination program will be becoming a reality in the month of October. Thank you very much, Mr. President. Thank you, Vince. Now we will begin with Secretary Roque. Bago po yung aking prepared na presentation, ay isa-summarize ko lang po uli kung anong nangyayari sa Pharmaly, no? Dahil importante po na maintindihan ng taong bayan kung ano na po ang napatunayan sa Senado. No? Now, unang-una po, meron ba hong overprice? Ang lumabas na ebidensya po galing sa bibig mismo ng chairman ng COA, walang overprice. Dahil malinaw na malinaw po ang bili natin sa PPE na consisting of a 9-piece set at isa lang po doon yung tinatawag na face shield ay 1,716 kung tatanggalin po ang taxes. At ang dating administrasyon ay bumili ng hanggang 3,800 at 6-piece lang po yun. Mas maraming binili natin sa mas mababang presyo. Doon naman po sa face mask, bagamat nag-aagawan po ng mga panahon na yon, napakita po natin na yung halaga ng binili ng face mask ay pasok pa rin po doon sa suggested retail price na umiiral yung mga panahon na yon ng Abril, kung saan simula pa lang po ang pandemya at nag-uunahan ang lahat ng bansa ng daigdig para makakuha
ng face mask. Nang wala po silang napruebahan na overprice, pumunta naman sila sa proseso. Ang sabi nila, labag daw sa Government Procurement Act or RA 9184, yung proseso na ginawa ng PSDBM. Tama po yun. Pero hindi po yun illegal kasi Kongreso po mismo, kasama ang Senado, na gumawa ng batas, Bayanihan 1, na nagbigay po sa inyo bilang presidente ng kapangyarihan na bumili ng mga kinakailangan sa pandemya sa lalong mabilis na panahon in the most expeditious way. Tapos po, sinabi nila, napakaliit ng capitalization. Bakit binigay ito? Well, ang sagot po dyan, under Bayanihan 1, hindi nga po applicable yung 9184 kasi emergency powers po ang binigay nila sa inyo dahil emergency ang sitwasyon, kinakailangan natin yung mga face shield, face mask at PPE. Ngayon naman po, Mr. President, pinupulaan nila at sinasabi na yung face shield, at uulitin ko po isa lang po ito doon sa set na binili natin na 9 na pirasong set. Kasama na yung PPE, yung apron, yung face mask, yung eye shield, yung mga ganyan po, no? Yung foot cover, isa lang po yan. Sinasabi nila, pineki daw yung date of manufacture. Kung totoo po yun, talagang dapat panagutin. Pero hindi po ibig sabihin na yung buong PPE na 9-piece ay naapektuhan ng face shield na yon. Panagutin. At maliit lang naman ang halaga ng face shield. At ang pinakamaliit po sigurong halaga dyan ay yung face mask tapos yung face shield, no? Dahil 9-piece set nga po yan. Pero kung ang tanong, nagkaroon ba ang danyos ang Pilipino dahil di umano ay pinalabas na 1 year later na na-produce ang face shield? Ang sagot, wala po. Bakit? Kasi bago po tinanggap ng Department of Health itong mga face shield nito, tinignan po nila, ininspekta at nakita nila na pursuant sa WHO standard dito dahil yan naman po ang sinusunod ng ating DOH. Pero ang pinaka-importante, Mayor at sambayan ng Pilipino, kahit kailan pa na manufacture itong mga face shield nito, lahat po yan nagamit ng ating mga healthcare workers. Lahat po ng binili natin doon sa 9-piece set na yan, naging dahilan para masalba ang buhay ng mga medical frontliners. Dahil kung hindi po natin yan binili, mas marami sanang mga health workers na nasawi dahil sa COVID. I dare say, Mayor, even one life saved by the billions of pesos that we spent was well worth it because the Filipino is worth spending for. So malinaw po sa taong bayan, wala pong napatunayan sa Senado. Pero siyempre po, tuloy ang investigasyon dahil nagnanais manalo sa susunod na eleksyon yung kakaunting mga senador ngayon na sumasapi pa sa hearing. Uulitin ko po, in aid of re-election, hindi na po in aid of legislation. Dahil ngayon po, malinaw na. Ano pa ba hong legislation ang nais nilang buuin matapos ang 8 hearing sa Senado? Kung hindi pa po nila nalalaman kung anong dapat na batas na isabatas dahil sa hearing nila, baka naman po may kakulangan na sa pagkakaintindi o malinaw talaga po. Politika lang po ito. Pupunta na po ako ngayon dito sa natanong sa akin kaninang umaga sa press briefing. At sa totoo lang po, nahirapan akong sagutin. Ang tanong po ng media, ano po ang posisyon natin dito sa AUKUS Security Pact? Australia, United Kingdom, and United States Security Pact. Kung maalala nyo po, habang ako'y nasa Amerika, naging controversial po ito dahil ang France rinicall ang kanyang ambassador sa Amerika. Dahil imbis na bumili sa France ng mga submarine, bumili sila sa Estados Unidos at sa United Kingdom. Pero ano ba ho itong AUKUS na tinatawag? At ang tanong nga po is, ano daw po ang posisyon ninyo? At ako naman po ay nagsabi, tatanungin ko po sa inyo. Yung Australia po ay bumibili ngayon ng nuclear-powered submarines para sa Australian Navy.
At itong mga submarines po ay gagamitin ng mga bansang Amerika, United Kingdom at Australia para magpatrol po diyan sa South China Sea. Bagamat ang sabi po ng Australia, committed daw po sila sa kanilang obligasyon doon po sa tinatawag na Non-Nuclear Proliferation Treaty. Hindi sila magnanais na magkaroon ng kapasidad para mag-develop ng nuclear weapons. Next slide please. Now, ang sinagot ko po kanina dahil hindi pa tayo nakakapag-usap, hindi ko pa po alam kung anong posisyon ng presidente natin, pero ang importante po as chief implementer of our laws including the Constitution, nakasaad po sa ating saligang batas, Article 2, Section 8, the Philippines, consistent with the national interest, adopts and pursues a policy of freedom from nuclear weapons in its territory. Bukod pa po dyan, kasapi po tayo sa isang tratado sa ASEAN. Next slide please. Ito po yung Bangkok Treaty na nagsasabi na lahat tayong mga 10 miyembro ng ASEAN ay naninindigan na dapat yung buong teritoryo natin bilang ASEAN ay manatiling nuclear weapon free zone. Next slide po. So ang unang-una ko lang pong sinabi dahil hindi pa tayo nagkakausap, kinakailangan matupad at magalang yung probisyon ng ating saligang batas na nuclear free ang ating teritoryo, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong Southeast Asia. Next slide please. Ito po ang mga sinabi ito po yung paglalayagan ng mga submarines na bibili na yan. Next slide please. Ito po ang mga sinabi ng iba't ibang bansa ng ASEAN. At kaya nga po nag-aantay ang media kung anong paninindigan nyo. Ang Indonesia po is deeply concerned over the sandali lang po sasarado ko to over the continuing arms race and power projection in the region. Ang Malaysia po, ang sabi nila, AUKUS could potentially provoke other powers to act more aggressively, especially within the South China Sea region. Next slide please. Ang Vietnam, ito po ang pinakamatinding kalaban ng China, ay ang sabi niya, mas cautious po siya at sinabi niya na it would keep track of the situation while urging all countries to ensure peace. It hoped that AUKUS would contribute constructively to the peace and stability of the region and complement the regional architecture. So, malinaw po dun sa mga nabasa ko na karamihan po ng mga bansa sa Southeast Asia ay concerned dun sa dalawang bagay na mas matitindi po yung magiging hidwaan at pangalawa po ay importante po na hindi magkaroon ng kumbaga arms race sa rehiyon. Maraming salamat po, Mayor. Salamat, Secretary Roque. I'd like to call Secretary Nograles the speaker. Secretary Nograles. Maayong gabi, maayong adlaw, Mr. President, Senator Bongo, ES Mejaldea at mga kasama natin sa gabinete. Yung ire-report ko po muli are basically yung accomplishments ng mga opisina under your office. So for this purpose, yung Cooperative Development Authority. Kung nandyan po yung slides, if I may request it to be flashed. So yung sa Cooperative Development Authority is one of the offices under the Office of the President. At syempre sa panahon ng pandemya, importante na matulungan ang mga kooperatiba, lalo na yung mga kooperatiba na lubos na naapektuhan dahil sa pandemya. Based on the Constitution, we are also mandated to promote the viability and growth of cooperatives for equity, social justice, sustainable economic development, and to support cooperative development. Tuloy-tuloy po ang trabaho na ginagawa ng inyong Cooperative Development Authority or CDA kahit ongoing po ang pandemic at nagagawa nila ito sa pamamagitan ng mga online platforms. Isa sa ginagawa ng CDA, lalong-lalo na sa panahon ngayon, ay yung Electronic Cooperative Registration Information System or eCoop RIS. Sa pamamagitan ng online platform na ito, ay nakakapag-reserve po ng cooperative name ang mga bagong kooperatiba,
na-evaluate at na-approve din po yung application nila for new registration at sa pag-amend ng kanilang papeles and the recognition of their branch or satellite or laboratory. Ito'y alinsunod na rin po sa ease of doing business law at dahil dito, na-reduce po yung processing time ng lahat ng applications at yung human intervention lalo na. At nakakapag-rehistro po tayo ng mga bagong kooperatiba kahit na nasa kaligtaan tayo ng pandemic. Yun lang po. Maraming salamat, Mr. President. Thank you, Congressman Nograles. May call on Chairman Abalos. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Magandang gabi po, Senator Bongo, ES Villalbilla, sa lahat po ng mga cabinet members, sa ating mga kababayan, magandang gabi po. I-report ko lang po, Mr. President, na halos 3 araw na lang po ang naiiwan bago matapos na po ang pilot, itong alert level at general lockdown sa Kalakang, Maynila. So far, tama po kayo kanina at sama po si Secretary Duque, ang numbers ay napakaganda po in the sense na talagang pababa po. No? Titignan po natin, bago po tayo mag-start ng pilot, ang active cases po noong September 15 sa Kalakang, Maynila, ito po yung data sa mga mayors na binibigay sa MMDA, ay 40,000, Mr. President. Pero noong 26, from 40,000 noong September 26, ito yung bumaba ng 29,405. No? At ito din sinusuportahan ng dalawang datos. No? Number one, noong pong September 20 or 1 week ago, yung pong reproduction rate ayon sa OCTA mismo ay 1.13. And this is very, very conservative, Mr. President. Ibig sabihin, nanganganak ng 13. Pero nung September 26, naging 0.98. Ibig sabihin, talagang nagpatuna, bumaba na po. No? At yung pong growth rate nung pong September or bago mag-start ang pilot test, ito po ay 24.33%, sabi ng DOH. No? At nung 1 week ago, ito ay naging 12%. At nung 25, ito ay naging negative 20%. Negative 20 po. No? So kung titignan po natin itong datos, tapos yung pa mga negosyo na nabuksan, yung 4, napakaganda po, napakasigla. Ang ganda na experimentation sa mga restaurant, yung mga vaccinated na pinapapasok. No? Maganda po implementasyon sa mga LGUs, maganda sa mga barberia, sa lahat po. Napakasigla po nitong 4 na binuksan natin. So far, so good po, Mr. President. Although, nagsabi ang Department of Health that for the last several days lang, medyo konti raw ang nagre-report sa bakuna, sa mga testing, no? Sa mga testing daw. So we will just have to fix that, sir. No? At hopefully, we're just praying na sana gumanda para makagraduate naman ng Metro Manila. Doon naman po sa report ni Secretary Galvez, talaga pong good news po yun na ang daming bakunang babaksak, tsaka kay Sec Vince, naghahanda na po ang mga mayors sa pre-registration ng mga bata from 12 to 17. Nakaumang na po para in the event po itong October, kapag sinabi niyo po kanina, ay nakahanda na po kami ng listahan po namin para sa mga estudyante po namin. At bilang panghuli po, Mr. President, bilang chairperson ng Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council, kagabi po ng 1:12 ng umaga, actually nanonood po ako ng TV, gumalaw yung kama ko eh. Alam ko kung ano nangyari, yung pala may dindol po. No? Wala naman pong damage at walang casualty sa Kalakang, Maynila at intensity 4 po ang naranasan po ng Metro Manila. Yun lang po, Mr. President. Salamat po. Nakakakaligaya yung report mo, Chairman. We go now to Secretary Panelo. Sal. Magandang gabi po, Ginoong Pangulo, Senador Christopher Bongo, Executive Secretary Salvador Medellea, ang mga kasama sa kabinete, at mga kababayan. Ginoong Pangulo, nandito po ako ngayon sa Agusan del Sur sa paanyaya ng Department of Health, Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center. Ito po ay pangalawang taon ng kanilang anibersaryo. And I remember, ako po ang nag-inaugurate ng Rehabilitation Center. Sabi nga nila 5 years ago, the same date, September 27, naririto ako. Ibig sabihin, nagsisimula pa lang po ang inyong panguluhan nung nagtayo sila ng Rehabilitation Center. At marami na po ang mga naging biktima
at mga naging addict ng illegal na droga ang nagamot at na-rehabilitate. At bukas po ang inauguration. And since dumating po kaninang hapon, sa paanyaya naman po ni Congressman Eddie Bong Plaza at ni Governor Santi Plaza, nagpulong po ang 14 na alkalde ng Agusan del Sur kanina. Kasama na po yung mayor, vice mayor, at mga sangguniang bayan, pati na mga barangay kapitan kanina with social distancing of course. Napakal na laki po ng auditorium nila rito. At yung po kanilang mga madaliang mga concerns o pangangailangan ay inilahad po nila. Of course, ang number one po nila ay yung bakuna. Sapagkat sangayon sa kanila, yung mga ibang munisipyo nakakatanggap lamang ng 300 na bakuna. Tumataas ang bilang ng kanilang mga may sakit. At karaka-karaka po ay tinawagan natin si Secretary Charlie Calves at na-speaker po natin. At siya naman ay siniguro niya na dahil nga marami ng bakunang dumarating at naka-ready na rin, meron daw 400,000 na ipadadala dito sa Agusan del Sur. Kaya tuwa-tuwa po yung mga gobernador, congressman at mga alkalde rito dun sa sinabi ni Secretary Charlie. Yan naman po isang mayor at ilang pang mayor, meron daw po silang granular lockdown. And because of that, kailangan po nila ng ayuda. Ang huli daw nilang ayuda ay under Biennial 1 and 2 pa. At matagal na raw yun. Kaya tinawagan naman po natin karaka-raka din si Secretary Rolly Bautista at agad naman na sumagot at nagsabi na sulatan lang siya o kahit na text galing kung sinong nangangailangan at padadala niya po kagad. Kaya tuwan-tuwa na naman po yung mga alkalde. Meron naman isa pong concern na napakahalaga din, kaugnay din ito sa health. Sapagkat kailangan daw po nila nakikiusap Secretary Pingpoy Duque, kaya ho tinatawagan natin kanina, na kailangan daw po nila emergency ng 14 na doktor. At yung nurses naman daw, as many as DOH can give them, dahil kailangan na kailangan nila. Kaya sabi ko, pararating ko po kay Secretary Duque, and I'm sure he's listening now, he knows. Now, gusto rin po nilang iparating sa inyo during kaninang nakausap po yung mga alkalde. Humingi po sila sa inyo, Ginoong Pangulo, ng guidance. Sapagkat gusto raw po nilang malaman kung sino raw ba ang talagang susuportahan nila na presidente sapagkat nag-aantay po sila sa inyo, Ginoong Pangulo. Bigyan niyo raw po sila ng guidance. Sabi ko po sa kanila, maghintay sa October 8, yung last day. Pero sabi nga po nila, mas gusto nila sana magbigay nyo na sila ng guidance sapagkat talagang gusto na po nila na malaman. Now, pagdating naman po, tinanong ko naman doon sa Senate investigation na ginagawa, alam po ninyo, ang kanilang impression, talagang pinopolitika lamang at naniniwala sila dun sa mga paliwanag na naririnig po nila dito sa Tell the People. At sila rin nga daw yung nanonood at they're so disappointed dun sa mga dati niyong kaalyado na pinupuri kayo nun, sinusuportahan kayo nun, at dahil lamang ngayon ay malapit na halalan, pinopolitika na kayo. So, yun po ang gusto lang ipaabot sa inyo. Is that all? Okay ka na? Yeah, yun lang po. Yun lang po. Gusto mo, bumalik tayo kay Gordon. Baka may makita ang Supreme Court na pagkakamali. Talagang marami akong nakita as a lawyer. I said I'd like to discuss again the right of a person to incriminate himself. Yung pagsabi hindi naman sa if it is not you're calling him not as a resource person, but already the inquest is focusing on their
something like liability, you miss one entirely point of law. And that is a person being advised that any testimony from here on that you would give may be used against you in a criminal or civil suit. Yan ang hindi nila malaking bayo. Tayong mga abogado, halos dito kaharap ko. You cannot do that kung ang questioning mo is already focusing on the guilt of accused of a wrongdoing, tapos gusto mong extract further from his mouth, then he cannot go to prison by using his mouth. You have to advise him of his constitutional right. Dapat ganun lang. That is in keeping with due process. The right to be heard and the right to be forewarned that there is a criminal case cropping up by your testimony because ang iyong investigation is not already from using the resource person as an information platform, but already placing him in jeopardy. Yan ang pati ito ito rin si Atty. Topacio, hindi ito susurrender. Dikitan ninyo yung mga kaso ni Gordon hanggang eleksyon, hindi mananalo si Gordon. Sigurado yan. Especially if you can file the proper case on time. Yung ano lang niya, yung final and executory, yung disallowance. Disallowance is, when the notice of disallowance is simply, you return the money. But the other side of the picture is that you have committed, because you malverse the money, you can go to prison. So the other side of that is really malversation. Dikitan ninyo yan at hindi abot ng election time yan si Gordon. And if the entire story is narrated to the people, then I'm sure that mata sa mata. Parang ganun. So, it is not good to be... mas maganda mo yung palabas mo sa publiko na tigas ka, marunong ka, and that you are very proficient in the English language. Wala tayong ano dyan, kaduda-duda. At saka yung cutting the testimony when he is already about to explain everything, i-cut mo, then you introduce the theory and just saying, right, is that right, is that correct? So you want your theory being dovetailed by the narration of the witness, which is a bad strategy for a lawyer. Hindi siguro ito kasi na, I don't know if he has appeared in court si Gordon. Pero maraming lapses siya dyan. And it will, in the end, discredit him. Maraming salamat sa pagtangkilig ninyo mga kapatid kong Pilipino at sa muli natin pagkita. Kung hindi pa kami makubid, tang inang COVID na yan. Thank you.